Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. 30 ka na! Sa inyo pa ito dito ko? Hindi na. Hindi na. Buong gato sa inyo pa lang. Buong kotse. Reyna si Tita Vicky. Reyna ng kagubatan! Reyna ng kotse. Sa pinakamataas eh. Siya yung ano. Reyna. Ikaw, ano ka? Reyna ng? Princess ako. Ng kaniliman. Ay, si Arisa pala yun. Bad trip si Daichi ah. Bad trip ka? Bad trip? Nande? Galit. Galit. Baseball ni Daisuke. Nani? Ketay? Ketay. Turuan mo nga Tagalog tita. Wala! Hindi pa ito na ano, wala pa. One year lang tumagit. Kapit. Nangingilates pa eh. Ay, sira na yung kada mo. Ayun yung kapatid niya tumitira. The manager. Bon. Bon. Daisuke. Daisuke. Daisuke! Daisuke! Sige, upload ko to sa YouTube. Ito. Kaya nga. Alam mo. So, sige, upload ko to. Kainis.
Nice! Ay! Ano? Maguya! Mabigat eh. Wow! It really hurts. It really hurts. Ang magmahal ng ganito. Kung sino pang pinili kong hindi makuha ng buo. Hanggang ganun na lang nga. Kailangan ko tong It really hurts. Ang magmahal ng ganito. Kung sino pang pinili kong hindi makuha ng buo. Hanggang ganun na lang nga. Kailangan ko tong tanggapin. Matane! Matane! It really hurts. Ang magmahal ng ganito. This is the POV of the ano to? Ito ang manager Ilan? ng Black Sheep. Ito legend na. Ano na? San Benim. Sumakumlaw. Asan ang phone? Ang original, ang founding member namin ay si Tita Malu. Asan ang phone? Black Sheep in Yung the area. area.